Hello mga kababayan, tama si Chef Boy Loco. Hindi po ako nagta-travel, naghahatid po ako ng flyers sa bahay-bahay. Ito yung isa sa mga pinagkakakitaan ko mga kababayan. Naghahatid po ako ng flyers kahit malamig. Negative 20. Ayun, hirap pa ako. Ito yung mga flyers na hinahatid ko sa mga bahay-bahay. Kung meron man kayong kamag-anak dito, mga magulang, naku po, hindi po sila nag-i-enjoy dito sa Canada gaya namin. Baka parehas lang po kami ng pinagkakakitaan pagkatapos ng trabaho. Na isa, ito naman second job. Ito tuwing Wednesday, Thursday lang pala to. Bali pag natapos ng trabahong to, kita ng $20 sa loob ng mahigit isang oras sa paglalakad sa snow at malamig. Oops. Kung mahirap dyan sa Pilipinas, mahirap din dito sa Canada kumita ng pera. Dahil ito, kita nyo naman yung snow, malamig. Pero kailangan tayo magtiyaga para kumita. Pag walang tiyaga, walang pera. Ito, lalagay ko ulit. Pag nilabas ko yung kamay ko, napo-frozen. Kailangan ng pambayad ng bills, nung ano dito sa Canada. Basta good, may good credit ka, madali kang pautangin. Kaso masarap mangutang, mahirap magbayad. Nakadulit. Ayan ito ang totoong buhay dito sa Canada. Hindi puro sarap, marami ang hirap. Yan. Sa susunod guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ito ang buhay Canada. Salamat.